Okay guys, diba? Very nice na color niya. Hello guys! Today, gagawa ako ng crispy pork chop. Ito yung aking pork chop today guys. Then, meron akong beaten na egg. Yes. And then, I have a cornstarch. Ito lang yung mga ingredients niya guys and very easy lang. Okay guys, i-marinate natin ang ating pork chop sa pepper and concentrated chicken. Okay, ito lang guys. Pa-crispyin lang natin siya guys. So, unahin ko na yung concentrated. Kahit na anong meat, guys, pwede itong concentrated chicken. And then, black pepper. Yeah, pwede rin natin lagyan a little bit of salt, guys. Para mas perfect yung lasa niya. Very simple lang. Okay, a little bit of salt. Then, lagyan natin ng kaunting oil para mas maging tender siya. Okay. Then, i-marinate na natin guys. Dahan-dahan natin siya i-mix together. Okay. Ayan. Itong pork chop na to guys is yung butt ng pork rather. Kasi medyo ano siya tender and malambot siya guys. Wala siyang buto. Boneless siya. Okay, very easy lang guys. So, i-marinate lang natin for about 15 minutes. Pwede na natin siyang prituhin. Very easy lang siya guys. Okay. Ayan. Okay, then i-soak natin siya mamaya sa egg and cornstarch. Then, piprituhin na natin siya. So, leave it about 15 minutes. Saka natin siya piprituhin. Tara guys. Okay guys, after 15 minutes, pwede na nating prituhin ang ating pork chop. So, magluluto na tayo. So, ito yung ating cornstarch and egg. So, i-coat ko muna siya sa egg. Saka ko siya piprituhin. Okay? Like this. Like this, guys. Okay. Ilalagay ko muna siya dito. Sa egg. And then, i-coat ko siya sa cornstarch. Then, saka ko siya piprituhin. Then, saka ko siya piprituhin. Okay guys, ito na siya. Ano ko na siya na. And let's try one first. Ayan. Sige. Okay, ayun na guys. So, okay, habang hinihintay natin, so, ginagawa ko itong iba guys. Put ko muna siya sa egg and cornstarch. Ayan. Samayin ko na para mas okay siya. Mas maganda itong guys ay boneless kasi mas malambot. Mas masarap yung meat niya.
Ito na. Ayun na ulit yung dalawa. So, I wash my hand first. Ayun guys, look, it looks browny na siya guys. Look brown na siya. Ayan. Hintayin namin siya magiging talagang brown color siya para crispy guys. Ayan. Kasi malambot pa siya oh. Pagka malambot pa siya, hindi pa siya tutalipok. Inside. Kailangan crispy siya guys. Ayan. So, very brown na siya. Hintayin natin talaga guys na totally well done cook siya. Okay. Masarap ito guys. Siyempre, titikpan muna natin siya guys. Diba? Ayan, I think okay na ito. Ayan, very crispy na. Ayan, ito na yung marinate ko. Ayan. So, ito guys. Tikman natin to. Crispy siya, right? For me, okay lang. Sakto lang ang lasa niya. Hindi siya medyo maalat. Okay. Okay. Para mas more crispy siya guys. So bago natin siya i-cut mamaya, i-dip muna natin siya for a while sa oil again. Saka natin siya i-slice para mas crispy. Okay guys, now ito na yung ating second batch. Guys, looks so beautiful. Thank you for watching guys, and don't forget to subscribe my channel Shenra.